So, ano ang gagawin mo pag ito ang natitira sa iyong ref? So, white bread, and then giniling na baboy sa itlog. So, usually, ang iniisip ko na lang kung ano yung masasarapan naman sa mga kakain. So, after going out sa groceries, isip ako na gagawa ako ng sauce para dun sa giniling. Dapat, tomato paste, pero ito yung mura ngayon at yung nandun. So, ito yung ingredients para sa sauce ng giniling. This is coriander or cilantro. Mas gusto ko kasi ang amoy nito sa mga red sauce. And then, mag-add tayo ng mushroom. And then, finally, yung butter para sa bread. Ang team ko dito is parang gagawin kong may sauce to, tapos ito, garlic bread. But right now, ang gagamitin ko is ginger garlic paste. Medyo mas okay ang lasa nito sa bread. It depends on the person who will eat this. So, kayo na bahala mag-judge. So, para makulay ang dinner, ito ang gagawin ko.